Bilis! Tatluhan ulit! Jack! Bilis! Jack and Boy! Jack and Boy! Jack and Boy! Nag-umpisa po yung Squadron Vodka! Hoy! Bilis! Sino mo nauna? Sis! Nagdaya ka! Nagdaya ka! Ulit! Dito ka lang! Dito lang ako! Ako na yung oras! Oh, sige! Hello na! Mo sa kanya! Dali na! Bigay mo na! Tanga naman na rin! Okay! Tanga, hindi kayo lalapit sa akin, hindi ko kayo makukunan. Akin na kasi! Ay! Nakasya ka ng oras! Bilisan mo! Ikaw na tagawak dyan! 1, 2, 3, go! Go! Ulit! Ang inglilipat mo! Mag-isa ka eh. Bilis! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Go! I want your body, not you. Talon. English. Ay, nagsalita. Ano ba yan? Ilang word? 3 word. Tawa. Ano yan? I believe I... Lokapita. Thank you, Lokapita. Hulog. Ano English yun? Fall for you. Fall for you. Fall for you! Oh, bilis! Go! Ikaw tumingin dyan, kaingin mo. Ano? English, Tagalog? English. 3 words. Down. Downfall of... English guy! Yunik naman! You two. Alam mo? Second word! Second word! Ano? Me. Ano? You, me. Ay. Mahihirap. Isa. First word! One more time. Hindi! One! Pusin mo muna, ano ka ba? Down! Ito. Here. Utot! Di! Ang hirap naman nun eh. One. Ano ba yan? Train touching ko. Salita! Bilis! Natago ka! Pero now you're done. Oli! Oli, Kaya tayo. kailangan mo lang pare. Hindi ko mabuksan. Bilis! Teacher na! Teacher! Kasi ko! Ay, okay, teacher. Tagalog. English. 13. Apat. Smile. Hindi! Teka! Beautiful! Ibabalik daw. One word, dito kami. Tagalog. Baby. Tagalog nga rin. Bata. Ilang words? Nene. Baby. Ina. Anak. Anong anak? Anak. Nangisilang ka sa mundong ina. Kinansan. Nakailang points kayo? 2 points kayo. English. Ilang words? 3. Now you're done! Now you're done! Machiratsa! Nakapasok ulit eh. Papel! Sige, uno! Bilis! Yan na! Oy! 3 words. Sige, kukunin ko sila! 3 word. Pangit! Body! First word? Nobody. Touch! Ano yun? Touch! Touch your body! Touch my body! Ano ba ba? Hey, no. 15 seconds. Dali! Bilis! English, Tagalog. One word. Tapon mo. One word? Gitara. Dami. Yan, Sasha! Harana! Ano na kaya? English! Second word. 2 words. Round. Ako. You! You! Him! Boy!
boy! Skater boy! Skater boy!